brothers with a napkin that breaks easily. I wonder, is there really a napkin that can protect me? Now there is! New Flow Guard, only from Ades Ultra Maxi. How does it work? Simple! Flow Guard are side channels that 1. Hold the pad layers together to prevent breaking, and 2. Help keep the fluid at the center. Simple nga, no? But it makes sense. New Modes Ultra Maxi with Flow Guard holds together to protect you better. Susunod sa Today with Chris. Good morning, ladies and gentlemen! Alam ninyo, super exciting ang talk natin ngayong morning. Grabe! Kahit nga ako na diba, super conservative kasi pure Catholic ang family namin, pero liberated woman in the sense, nabigla, or should I say, na-amaze sa guest natin ngayong araw. Let me introduce him. He's a karaniwang mamayan ng country natin. Karaniwan in a sense na, he came here with common shoes and shirt. He's kinda cute. Chism. I'm sure he's medyo babaero. Ha ha ha! Well, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Please welcome Adonis, ang lalaking may hiwa! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang kababalaghan, isang sexual phenomenon. So una natakot ako, pero ngayon, I feel excited about it. Freakish in a way. May star complex ka rin pala, ah. Pero, paano nga ba sumulpot yung thing na yan? Nagising na akong isang umaga nung binala kong Yes, ano? Oh my gosh! Really? So, parang immaculate conception, di ba? So, Adonis, gusto mo pa magka-boyfriend? Or maging single? O tuloy-tuloy pa rin ba ang pambababae mo? Actually, I'm still confused right now. Pero binala ko munang magbago ng career. Una, sa ako na sa babae, kasi ayoko naman makipag-pompiang, no? Grabe! Kadiri! Yuck! Pero, sounds interesting. Paano mo ba ipakita yung ano mo sa audience? Siyempre, I need to show them what I have before sila maniwala. Pero hindi tulad ng mga babaeng gagamba, asong kumanganta, o lalaking panigid. Ibang image ang gusto ko. Dapat may degree of seriousness at respect. Hindi dapat ako pagtawanan, katakutan. Gusto ko hanganan ako ng mga manunood. So, Adonis, do you feel discriminated? Lahat naman tayo naka-experience ng discrimination. Kapag mataba ka, Aray ko, ha? hindi ka naman mataba, malusog lang. So, kung sakaling may kumuha sa'yo, balak mo bang mag-mall tour? Of course, pero hindi bilang specimen o mutant. Actually, after your show, may taping pa with Karina. Teka, I don't understand. I'm quite confused here. Ano ka ba? Bakla, lalaki, babae, o tomboy? Don't get me wrong, Adonis, ha? I'm just doing my job and yun yung nakasulat sa cue cards ko. Ha ha ha! Actually, I don't want to make kahon sa sexuality ko. Pero, I can be both man and woman, o bakla o tomboy. Pwede rin ako magkaroon ng love scene with Piolo. Pwede rin ako magkaroon ng kissing scene with Juday, or vice versa. Sounds weird to me. So, Adonis, ano kaya magandang title ng show mo? Para medyo postmodern at same time pangmasa, pwede na siguro ang Hindi Ito Ang Ari Ko, The Untold Story of Adonis, the self-pollinating gumamela. Kung medyo pang erotic pop culture, pwede na ang Mula sa Hiwa o Ang Laban ni Babe. Bukas, alas 11 ng umaga, dito lang sa ABS-CBN.